Mag-iisang taon nang tinitiis ang pananakit ng ngipin ni Nanay Aurora ng Barangay del Pilar sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Kaya isa siya sa mga maagang pumila sa libreng bunot ng ngipin handog ng Dental Clinic on Wheels ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Para kay Nanay Aurora, malaki ang natipid niya sa naturang programa ng Kapitolyo dahil hindi na siya gagastos pa ng malaki sa private dental clinic para lang makapagpabunot ng ngipin. Ribo, mangwan. O pera pa kaya, mga pamasahe pa o baka mga 1,000 plus manggiraray. Pero sure ko sa pagpapagabot 1,000. Isa lang si Nanay Aurora sa mga nabenepisyohan ng libreng bunot ng Dental Clinic on Wheels, isa sa state-of-the-art na medical asset ng provincial government ng Kamsur. Ayon sa dentistang si Dr. J.D. Faurilio Yu, na sa tuwing natutong ang Dental Clinic on Wheels sa iba't ibang lugar sa Kamsur, napansin nilang maraming mga residente ang nagpapabunot ng ngipin. Ayon sa health expert, last resort na ang pagpapabunot ng ngipin at maaring maiwasan sa pamamagitan ng pagsisipilyo. Binibigyang diin rin nila sa bawat dental mission ang importansya ng pagsisipilyo sa pag-iwas sa pagkabulok ng ngipin at maaari pang maging sanhi ng ilang karamdaman. Ang pagtututbrush is isa sa pinaka-the best, pinaka-efficient and effective way ng pag-maintain ng oral health natin. So, hindi lang brushing, kundi yung proper brushing technique na tinatawag. Ang most accepted and effective is yung modified buzz technique na tinatawag. So, tinuturo na rin namin sa mga pasyente dito yung mga basic ng brushing technique. And then, kung paano ka-frequent and kung ano yung mga maitutulong nito na benefits sa mga pang-araw-araw. Nagpapasalamat naman ang Barangay Council ng Del Pilar sa programa at medical asset na ito ng Kapitolyo na naabot ang mga indigent na nasa malalayong komunidad. Para sa muya, agaro all-in ang package na ang tinataong serbisyo kan probinsya. May na akong masabi pa kundi talagang mabalos na maray, asin salamat na nakulao na tabang magpuon sa educational assistance, siya na po yan dyan, medical assistance, burial, and so on. So talagang sabi kan, ang serbisyo dahil nagpapabaya, talagang tinutudo nila ang serbisyo na maitao sa mga nangangaipo, lalo-lalo na yung mga satong mga indigents. Nakikita ko nag-i-improve talaga kasi sometimes na pagbalik namin, second na balik, napapansin namin na kumukonti na lang yung mga patients na na papabunot, so somehow nakikita namin na nag-improve talaga, very effective yung ginagawa nating services. Gov. El Rey, Congressman Luigi, salamat na maray sa imo pagtabang mo sa yung mga terios. Salamat na maray. Good morning, Gov. Thank you at pa kami ay magpapabunot ng ngipin. Thank you sa dental. I love you, Gov. Chris Novello, CSN.